At syempre, anong magandang kapartner ng coffee, kundi Coffee Bun. Yeoooph! Hey, Teban! Yeoooph! Magandang araw mga kateban. Ngayon gagawa naman tayo ng ibang klaseng tinapay. Coffee Bun. Yeoooph! Yeoooph! O ayan, lahat ng dry ingredients natin ay nasa loob na ng container na pang bread maker. Ilagay na natin siya sa ating bread maker. Then turn, lock, close. Let's put it into 16 menu. Same as dun sa paggawa natin ng ensimada. 16. And then, start. Yeoooph! 1 eternity later. Yeoooph! Ayan, kanina patapos yung bread maker. So, in-stay pa namin siya ng mga 1 hour para mas umalsa pa siya. Ayun o. Yeoooph! Tanggalin na natin. Chiding! Tan dan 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 dan. Ayan no. Ready na. Yeoooph! Ayun no. So let's remove the bubbles from the dough by punching it or pressing it hard. Yan, ganyan. Ganun. So let's try to divide this dough, itong na kalahati, into equal parts. Tapos bibilot lang natin siya into a ball. Ganyan. Ayan, ayan. So, may pan na tayo dito. Lagay muna natin siya dito at iset aside. Ayan. So, pagsama-samain na natin siya together. Let's set this aside for 10 minutes. Papa-rest lang natin siya. Ayan. So, while waiting dun sa dough natin na i-rest natin for 10 minutes, gawin natin yung yung sinet aside kong dough. I-divide natin siya into 16 kasi 16 yung nagawa nating tinapay. Itong dough na to, pag hati na natin siya sa 16 pieces, ipambabalot natin siya sa butter. Ayan. So, we have, butter na nakat na rin natin into cubes. Itong butter na to, ibabalot natin dito sa dough na kinat natin earlier. Ayan. So, ganito siya. O yan, Yeoooph, after 10 minutes or more than 10 minutes, ayan na yung ating dough. Medyo umalsa na siya ng konti. Yeoooph!
Ayan, so, tapos na nating balutin yung butter natin dun sa dough. So, now we get the dough. Flatten natin. And then, put yung butter na binalot natin kanina sa middle. And then, close the dough again and form into a ball. Ball! Ayan, let's leave it in the oven for at least an hour with hot water sa ilalim. So, magdo-double lang yung size niya. And then, later on, after an hour, lalagyan natin siya ng icing on top bago i-bake. Yeoooph! So, ito naman ang ingredients natin para sa coffee topping. So, we have 200 grams softened butter, 160 grams icing sugar, 200 grams flour, and coffee na 1 tablespoon coffee dissolved in 1 tablespoon ng water. So, we'll just mix them all together para mag-form siya ng icing. Add the icing sugar. Let's add the coffee mixture. I-mix lang natin, tapos gamitin lang natin ng mixer later. Yeah. Then let's put in the flour. Haluin muna natin para hindi siya kumalat pag minixer. So, gamitin natin siya ng mixer. And ito na ang ating coffee icing. So, later, ilalagay natin siya sa piping bag para mas madaling ilagay sa tinapay. Sa ating dough, bread dough. Few inches later. So now we're going to put the coffee icing into the piping bag. Yan. So ito lang muna ang kaya ng powers. So ito na yung nag-rise natin na dough kanina with butter inside. Ayan, medyo natunaw na yung butter natin. So, ayun, ilalagyan na natin siya ng coffee toppings or coffee icing. Ayan. Hindi naman natin lalagyan ng buo kasi matutunaw naman siya sa oven pagka binake natin. So, mga halfway. Ayan. We'll bake these for 13 to 14 minutes. Ayun, i-check natin hanggang sa, yun, maluto na yung bread and toppings. Yeoooph! Ayan o, yan ang itsura niya habang naluluto sa oven. Yeoooph! Ayan na yung first batch ng ating coffee bun. Yeoooph!
Yeoooph! Merienda time na naman. Coffee. At syempre, anong magandang kapartner ng coffee, kundi Coffee Bun. Yeoooph! Ang init. Init. Bakit mo? Dami. Yeoooph! May butter siya sa loob, oh. Ooh! Ayun, oh. Ang init. Ang nahulog. Ang init. Coffee. Wow. Kapo. Ang butter. Yeoooph! Coffee bun and coffee in the afternoon. Yeoooph! Hey, Teban! Yo!